Ganito na nga ang mga pantalon ni Daddy Dandan ay naapo, butas-butas na. Hindi ko nga alam kung saan niya inuupo yan at nagkabutas-butas na. Wag ko lang talaga mahuli kung saan niya inuupo yan at baka iba ang mabutas ko. Charis. Ang sabi ko sa kanya nga hindi naman napaghahalatang taga-upo lang ang trabaho niya. Siguro nga sa 8 hours na trabaho niya ay nakaupo lang siya. Di ba naman ipag-shopping ko na nga lang siya gamit ang kanyang sariling pera? Ipag-shopping ko na lang para hindi sabihing pinapabayaan ko ang aking asawa. Charis. Dito na nga lang kami napadpad kay Chongsan. Lahat nga naman ng pantalon niya ay dito niya binibili. Para naman makita kaming tatlo, ayan nakisalamin na nga rin kami. Nakapili na nga siya at sinusukat na rin. At pati nga sa pagsusukat ay kailangan dala-dala ang bata. Ay na apo, hindi masyadong napaghahalatang makaama. Babayaran ko na nga sana kaso nga lang naalala ko na wala kaming pambula ng bunganga. Nahintay ko na nga lang sila at ako na nga lang ang kumuha. Itong toothpaste na nga lang din na ito ang kinuha ko dahil mas nagtitiwala nga naman ako dito kaysa sa iba. At kung wala ka naman pakialam sa time mo ay pwedeng-pwede ka dito bumili dahil naka buy one take one. Nabayaran ko na nga lahat ang binili namin kaya naman umuwi na rin kami. Kaso nga lang paglabas namin ay naapo umuulan na naman. Kada hapon na lang talaga dito sa Baguio ay umuulan na. Sa dami nga rin naghihintay ng taxi ay naapo napadpad na kami dito sa may Red Cross. Siguro nga dinala kami dito ng aming mga paa para ipakita na may bago na palang ukayan dito. At pagka-uwi nga namin ay hinanap ko na talaga itong pantalon niya na butas-butas. Ako nga naman ang tagalaba, taga-sampay at taga-tupi ng mga ito. Kaya naman matagal ko na rin itong nirereklamo sa kanya. Kaso nga lang palagi niya ang sinasabi na pwede pa. Yung maliit nga lang na butas ay naging ganyan na nga. Ayoko nga na nakikita na ganito ang gamit ng asawa ko. Lalong-lalo na nga sa panahon ngayon na ang dami-daming mata, ang dami-daming judgmental. Yung makita nilang may butas lang yung damit ng asawa mo, ay sasabihin na nilang pinapabayaan mo yung asawa mo. Pero kapag binilhan mo naman ng ganito yung asawa mo, ay sasabihin naman na ang yaman-yaman mo. Maloloka ka na lang talaga sa mundong to. Kaya naman sinabi ko na lang talaga sa kanya na piliin niya yung gusto niya na kung saan magiging masaya siya. Dahil naniniwala naman ako na yung saya na may bibigay nito sa kanya ay hindi ko mabibili. At masasaya pa nga kami kung uulam kami for today's video ng sinigang na may alugbati. Matagal-tagal na nga rin kaming hindi nag-uulam ng alugbati kaya naman nung nakita ko to sa may palengke na paninda ni ate ay hindi ko na nga inalog-alog si ate kaya at binili ko na nga itong alugbati. At meron nga na naman akong natuklasang talento. Ang galing-galing ko palang mag-rap. Charis. Nakakaloka din pala mag-voice over. So ayun na nga, ginisa ko na nga ang bawang sibuyas, kamatis at luya. Meron na nga rin 2 followers na nakaka-appreciate sa pag-voice over ko. Kaya naman maraming salamat sa inyo. At least nga may 2 na, inaantay ko na lang talaga yung pangatlo. Charis. Ay na-appreciate ko talaga yung mga comment nyo. At dahil nga dyan ay lalagyan ko na nga rin to ng pampalasa. O, nakita mo ba yung maduming puwet ng patis ko? Charis. Hindi nga naman magkakaroon ito ng saba kung hindi ko lalagyan ng tubig. At hindi nga naman ito maluluto kung hindi ko lulutuin. Luto na nga ang isda kaya naman ilalagay ko na itong alugbati. Ay na, apaw, nagimas George. At magiging kambing na lang talaga kami dito sa dami ng alugbating ito. At ito na nga, luto na nga ang aking sinigang na bangus na may alugbati. Kaya naman kumuha ka na ng kanin dyan at kumain na tayo. Bago ko nga makalimutan, may hula ka ba kung magkano yung pantalon ni Daddy Dandan? Kung may hula ka, i-comment mo lang dyan sa may comment section. So yun na lang muna for today's video. Thanks for watching. Let's eat!